'yung aming Florida beauty. So ito siya, 'yan, 'yung mga plants guys na nasa baba, nakatulad nito mga 'to, dapat tinataas 'yan din kasi welcome back po ulit sa aking channel. Sa so, mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Grace. And for today's video, samahan nyo kong alamin yung mga plants na dapat nating isilong lalo na sa tag-ulan and lalo na sa panahon ngayon na bumabagyo. So, uh, after two days, nakapag-vlog ulit ako kasi ito yung mahirap sa akin kasi yung mga plants na uh, tinatapi ko is nandito sa Walang kanlong. So, syempre hindi ako makapag-vlog. And ngayon, kakatila lang din ng ulan. So, medyo dumidilim na naman. Kanina sumikat 'yung araw kaya lang saglit lang. So, ngayon ipapakita ko din sa inyo 'yung kondisyon ng mga plants after ng pag-ulan. So, ayan yung mga plants natin, guys. After nung pag-ulan. So, mapapansin nyo, iba talaga yung sigla nung halaman natin. Lalo na kung ang natatanggap nila ay sa tubig ulan. Unlike nung mga dinidilig lang natin galing sa gripo or galing sa poso. So, uh, iba talaga yung sigla nila. So, eto sila, guys. Ayan. Papasilip ko muna sa inyo sila lahat. yan So, may mapapansin kayo dyan yung aking kalateya binaba ko so mamaya ako na explain kung bakit so ayan sila ayan ayan so mapapansin nyo oh sobrang basa and maputik ayan si mama nagtanggal na ng mga na hulog na dahon so ayan so unang unang plants na uh, kailangan nating itabi guys ay etong ating uh, watermelon. Kasi alam naman natin na si watermelon, yung mga tangkay nung dahon niya ay matubig. So, hindi kailangan o hindi dapat nabababad sila sa tubig. Kaya kailangan itabi muna natin sila, lalo na sa panahon ngayon na may bagyo. So, tingnan nyo naman, sobrang ganda ni watermelon kung mamamatay lang and matutunaw sila. So, ayan siya guys. Ito yung pinakaunang plants natin. So, sumunod naman, kailangan din nating itabi ay itong si um, Golden Silum. So, ito siya. Kailangan niya natin itabi kasi maselan to kumpara dun sa silum na meron tayo o yung sahod yaman. So, itong mga dahon niya is maninipis. Ayan, kaya kailangan natin talaga silang isilong lalo na ngayong tag-ulan. Tapos guys, kailangan din pala nating isilong yung mga plants na more on soil and more on cocopeat yung gamit natin kasi alam naman natin na kapag pure cocopeat, so marami yung tubig na naiipon sa kanya. So may possibility na magroot rot yung ating plants. So, ito pa guys. Yung ano, yung isa naming plow naganito, na ganito. Natunaw siya kasi nasobrahan sa tubig. Tapos yung soil na gamit sa kanya ay more on soil. So, dahil doon sa sunod-sunod na ulan, hindi agad siya natuyuan. So, nag yung ating plant. Sayang pa naman. Kasi, alam naman natin na ang plow mania, pilodendron plow ay medyo may kamahalan. So, ayan. Dito pa tayo. Mapapansin nyo, kawang-kawang yung aking mga ano dyan, kalateya. Kasi, etong aming pinagpapatungan ay malapit na siyang ma maputol. Kaya, binaba ko sila dito. Ayan. Ayan sila. Bago magtagulan ulan or bago bumagyo, binaba na sila dyan para iwas na madamage yung ibang plants kung sakaling maputol yung ating pinaglalagyan ng halaman. So, tapos ito guys, oh. Ito ba diba yung uh, isa sa pinakagusto ko rin kalateya noon. So, pumangit na siya. Ayan. Tapos, kung mapapansin nyo, ang daming tuyong dahon. So, kailangan natin siyang tanggalan ng mga tuyong dahon. Tapos, pag more on, ano guys, more on soil talaga yung gamit natin. Ayan. Kung mapapansin nyo yung soil niya, yan o, oh. Nagbuo po una kasi sigurado ako na meron diyang uh, bulate. So papalitan natin niya ng soil tapos sa natin ng mga tuyong dahon para bumalik yung ganda ng ating kalateya. ipopruning lang natin siya para mas gumanda. Ayan. Yung pa yung isa guys oh. Ayan oh. Hindi siya ganoon. Parang katulad din siya ng isa na Mada, ma, ano na, medyo pumangit na. So, papagandahin pa rin natin yan. Tapos, ang isa pa sa halaman na dapat nating isilong ay ang mga succulents. So, etong succulents na to, tapos, yung string of heart, succulents din yun. So, kailangan natin yung isilong, lalo na kung may bagyo or sunod-sunod yung pag-ulan. Tapos, isa pa, yung mga cactuses kung meron kayong mga plants or plant collection na cactus so kailangan natin silang isilong yun tapos meron ding mga pilodendron guys na kailangan nating isilong lalo na kapag nag uulan kasi katulad ng pinakita ko sa inyo yung pilodendron plomaniay na matayan kami kasi na overwater so ayan Ayan sila. Ayan. Tapos pala guys, huwag nyo kakalimutan na lahat ng plants natin na merong maraming coco pit or coco cubes, kailangan din natin silang isilong kasi yun nga, sabi ko kanina na, na matagal silang matuyuan ng tubig. So, maaring uh, maaaring mag yun ng rot don dun sa ating plants. So, dito tayo guys. Ipapakita ko sa inyo yung aming Florida Beauty. So, ito siya. Yan, yung mga plants guys na nasa baba, nakatulad nito mga to, dapat tinataas yan din. Kasi katulad nyan yan yung nangyayari sa kanya. Nagiging madumi yung dahon ng ating plants. So ito guys, yung aming nabili dati na 1500, sobrang liit pa niya. Galing pala siya guys sa tissue cultured nung nabili namin siya, sobrang liit. Tapos ah uh, 50-50 'yung kung mabubuhay natin sila pero ayan nabuhay natin sila kaya lang walang variegation pa rin na pinapakita. Ayan. So ito naman guys ay yung variegated bilite galing din siya sa tissue cultured. Ganyan na siya kalaki and ayan hindi ko alam kung variegation na yung tumutubo sa kanya na mga yellow yellow na dahon na yan so ito ay bagong dahon pa lang niya. so sana lagyan na, magkaroon naman siya ng variegation para hindi sayang yung bili namin sa aming uh, bilite variegated bilite ito guys yan tapos po yung mga ano sa inyo itong mga black velvet lalo na kung ang pinagtataniman nila ay katulad ka ng sabi ko kanina na pure pure na lupa or mas madami yung lupa kailangan din natin silang isilong para hindi sila ma overwater so yung mga isisilong nating plants guys ay yung mga watery yung tangkay ng kanyang mga dahon kasi yun yung plants na mabilis ma-overwater or malusaw lalo na sa sunod-sunod na tag-ulan. So etong ano, etong aming pot na ano pilodendron, yan. Ito ay na ano siya, nalusaw yung isang dahon kaya ginawa namin hindi muna namin siya diniligan ng mga ilang araw. Hinayaan naming matuyo yung soil mix niya para hindi na rot or malusaw lahat ng dahon ng ating pot belly. So, ayun. Kapag guys, kayo kung nakakaranas nung uh, na nalulusaw na yung dahon, iwasan nyo muna silang diligan or iwasan nyo muna silang paulanan para ma-survive natin or ma-rescue natin yung ating plants. So, kahit anong plants, ganun lang yung gawin natin. And kapag natatakot pa rin kayo, maaari nyong palitan or i uproot muna yung plants na, na lulusaw para maiwasan natin na tuluyan silang mamatay. So, ayan guys, ito yung niripat natin na uh, heart leaf na pilodendron, yung Brazil and yung ating... Enjoy po Tapos itong ating Silberian. Ayan. Uh, malinis na yung kanyang mga dahon. Kasi naulanan sila ng sunod-sunod. So, ayan. Mga gumagapang na rin sila. Kaya iniikot ko lang muna siya dito sa kanyang uh, paso. Ayan. Ni, pinapakapit ko yung kanyang roots dun sa soil muna sa so, katulad nito iikot natin pero guys para ano 'di ba kapag inikot mo bumabalik yung ano yung halaman so lalagyan lang natin ng hairpin para hindi sila bumalik doon sa hsaan sila nakalawit para maging para maipon sila diyan sa gitna ayan ang ganda ayan sobrang sigla nilang So ayun guys, yun lang yung quick vlog natin and paalaala dun sa mga plants na kailangan nating isilong lalo na kapag may bagyo katulad ngayon. So yun lamang guys, sana po ay nag-enjoy at may natutunan ulit kayo and kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please do subscribe, like and share na din po and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pang video na gagawin. Thank you for watching! Bye!